Pards, alam mo ba na ang Pantabangan Dam sa Nueva Ecija ang isa sa pinakamalinis na flood control program sa buong Pilipinas? At isa lang naman sa pinakamalaki sa Southeast Asia. Nilikha ito noong 1971 at nakumpleto noong 1977 sa tulong ng dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Sr. How blessed our islands are. ASERO discoveries, tara na sumama. Travel Philippines, ipakita ang saya. Promoting tourism, that's the advocacy. Mga Pinoy tayo, this is our legacy. ASERO, ASERO, biyahe ng totoo. Lupang hinirang, lagi nating binibida to. Food trip sa probinsya, kultura'y buhay na buhay. Mga tao sa daan, ngiti nila ay tunay. Hidden spots, hidden gems, beach is so fine. In every vlog you drop, we see the island shine. Sa bawat stopover, may